Linisin mo, Koy? May Hi guys, YouTube channel! Hi guys, YouTube channel! YouTube channel! Hi guys, Wala mo namang nabawas, ha? channel! Alis mo? Hi guys, YouTube channel! Ako po ay si Papa. Nagkayan. Ayan si Brunak. Ayun po, si Kokoy nag-iinis na ka na. Chokoy. Sa baba. Ayan. Ayan po ay si Mama. Balidog. Ay, ito yung bahay namin. Ayos. Pa. At saka, may bahay pa kami. Babayad pa. Tabayan pa. Hi guys. Piso. Piso yan. Sinin. Dos yan eh, dos. Kunin mo na. Dos yan yung nahulog yan ni kagahapon. Ako Kunin na lang. mo na. Magugusto na lang. Bubong puta. Arte-arte mo naman. Tanga. Ano? Piso na pinakawalan mo pa. O ano? Bobo kasi. Chill ka, sabi mo sila, hi guys. Huwag na. Sinin. Ayusin mo naman yung vlog mo. Pangit naman. Hi guys, YouTube channel. Ay, ayan po si Papa. Papakita ko Nag-ayos. yung bye-bye. Wala dyan na piso. Ayan po si... Hindi, sabi mo. Ayan. Sina? Sila. La? Aba, masyoka? Sabi ka lala? Ito po ay si Aba, masyoka na aking lakpan. At saka si Sakay. Si Roxy, sabi mo. Si Kaka. Si Kaka ang syota niya. Lana. Lana kasi. Wala na kasi yung Baka hindi nagis. Wala na kasi yung piso. Ito yung aming bahay, ganon din. Lubat na. Lobat na yung cellphone ni Mama. Ito yung bahay namin. Ito yung bahay namin, nag-aayos pa, maganda. Saka yung po, yung kanal. Yan. Nag-aayos si Chokoy. At ako ulit. Mga ilang kilo na kaya yung sinyan? Siguro dalawa na yan. Hindi kaya isa, no? At saka si ate, wala dito si ate. Ito po yung sapatos ni ate liit. Yan. Ano po sa may bilog. Linisin mo na yan, hindi malakas. Agos. Anuhin mo na yung mga basurang. Tapon nila dun sa... Sabi mo kay pwede yung kalay kay Gamo. Wait.
Jeremy. Magbabay ka na, magbabay ka na, Ay, guys. hindi pwede. Babay ka na, guys! Bye-bye! Hindi, sabihin mo na ano. Ano yun? Mag-subscribe ka na. Mag-subscribe ka na po. Sige na, magbabay ka na. Sabi mo. Babay ka na. Kasi nabubulol na siya. Nabubulol na ako. Bye-bye.